Hello everyone! Welcome back sa ating channel. Today, ang gagawin ko is i-share ko sa inyo yung mga paborito kong face mists. And actually, nakakatulong yon. Alam nyo before, iniisip ko, yung face mist, parang hindi siya compatible sa mga merong oily skin. Pero, based sa experience na rin, dahil sa palagi kong paggamit ng face mist, nakakatulong siya actually. And, kung ayaw nyo ng stickiness, ng creams, ng lotions na ina-apply sa face, yung face mist yung next best thing. Kasi parang tubig lang siya, parang ganun. Pakilala ko na ba sa inyo right now? Okay, sige, papakita ko muna sa inyo, pero isa-isahin ko to later. Ito yung aking mga paboritong face mist. Ayan. Pero actually, ito talaga yung pinaka gamit na gamit ko. Luxe Organix Anti-Pollution and Anti-Sebum Skin Mattifying Mist with tea tree extract. Perfect for all skin types. So, ito yung pinaka-okay para sa oily skin for me. Ito rin yung madalas kong gamitin kasi talaga nakaka-mattify siya ng face. But also, isa ring favorite ko is yung Rosewater Glow Mist after makeup naman. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagamit. I-share ko muna sa inyo kung para saan ba yung mga mist. Okay, unang-una is for hydration. It can act as moisturizer para mas ma-hydrate yung skin nyo. Pwede nyo siyang i-apply any time of the day. Kunwari, na-feel nyo na parang, ang dry na skin ko, it looks dull. Spray ka lang ng mist, ayun, para ma-hydrate yung skin nyo. So, parang siyang moisturizer. Pero, this time, parang water-based siya. So, hindi siya malagkit, hindi siya sticky. Also, pwede mo siyang gamitin pang prep ng face before ka mag-apply ng iyong makeup. Mas maganda ang lapat ng foundation pag well-prepped ang inyong skin kasi nga, syempre, mas hydrated siya. So, mas maganda yung lapat ng foundation. Mas maganda rin yung kapit ng foundation. Pansin nyo ba pag dry yung skin, diba? Para ang hirap kumapit ng foundation, hindi rin maganda yung itsura niya. So, kailangan well-prepped yung face or yung skin. Iba pang way ng paggamit ng face mist, ayun nga, kapag naiinitan ka or sobrang lamig ng lugar, pag nafe-feel yung dry na yung skin nyo, ayan, mag-spray lang kayo ng face mist. After makeup, para matanggal yung powder effect, nag-face mist din ako kasi para mas added glow. Alam niyo yun, parang magmukhang glass skin effect yung inyong makeup. At the same time, kasi syempre, lalo na pag nag-powder ka, parang halatang-halata pa yung pulbo sa face, diba? Para mas mukhang magme-melt yung powder, para hindi halata na ang daming powder sa face nyo. So, para mawala yung powder effect sa makeup. And pwede nyo rin itong gamitin, guys, para basain ang inyong makeup sponge. Kung wala kayong water, pwede nyo siyang gamitin pang basa. Tapos saka nyo ngayon i-apply yung makeup nyo or yung foundation or yung concealer. Ayan. Also, pwede rin siyang pang fix ng cakiness. Kunwari may nag-cake sa area ng face nyo, mag-spritz lang kayong ganyan and then dab nyo lang yung sponge dun sa area kung saan nagkikake para umayos yung makeup nyo. Okay, so unahin natin yung Luxe Organix Hydro Firming Facial Mist. 100 ml siya, guys. Deep moisture and youth preserving, provides elasticity to the skin, helping it to appear more youthful and healthy. Has collagen to replenish levels of epidermal moisture and reduce the appearance of fine lines and wrinkles. So ito, okay na okay siya para sa mga aging skin. So kung medyo namomroblema na kayo sa wrinkles, sa mga fine lines, this is the best facial mist for you. Second one is the Luxe Organic Skin Mattifying Mist. 100 ml din siya. Meron siyang tea tree extract. Ito yung paborito ko. Anti-pollution and anti-sebum with tea tree extract to help regulate sebum production and revitalize your complexion minus the shine. So, ayun. Okay na okay ito para sa oily skin ko, which is why ito yung aking favorite. And then lastly, yung Luxe Organics Rosewater Glow Facial Mist. 100 ml din siya. Refreshing, soothing, brightening. Rosewater has an anti-inflammatory properties that can help reduce the redness of irritated skin. Witch hazel extract to help shrink and tighten pores. Ito naman, madalas ko siyang gamitin after makeup para mas glowy yung effect sa skin ko, especially sa cheeks, para magmukhang glass skin. Unahin na muna natin yung Skin Mattifying Mist. Ito yung ilalagay ko sa aking face before ako mag-makeup. Sobrang bango niya, guys. At saka yung mist niya, gustong-gusto ko kasi hindi siya, mist talaga siya. Maraming area yung sakop ng mist. So, para sa akin, mas matipid yung ganun. Imbis na ikalat mo pa siya, mas nako-cover niya kasi yung buong area ng face ko. So, ayan, hintayin lang natin siyang, ano ba tawag doon? Air dry. Hintayin lang natin siyang mag-set. Or kung meron kayong sponge, ayan, gagamitin ko yung Miine sponge na mamaya ipapakilala ko rin sa inyo isa-isa para matulungan siyang matuyo.
At the same time, ma-blend mo rin siya sa skin. Talagang ma-absorb siya dyan. Ang bango-bango niya. Sa tatlo na to, ito rin yung pinaka-paborito kong amoy. Kasi ang amoy fresh. Amoy fresh lang talaga. Parang may kamoy siyang sabon. I can't remember kung anong sabon. Pero amoy bagong ligo. Ganun. Once na mag-set na siya, this is the time na mag-apply kayo ng sunscreen or ng primer or kung ano pang pinaprep nyo sa face nyo before kayo mag-foundation. Kukunin ko na yung aking favorite foundation. So you can use any foundation. Ano na rin pala to? Hindi ko yata nasabi kanina. Pero parang papakita ko na rin yung aking flawless foundation routine. Parang ganon. So ang gagamitin kong foundation yung L'Oreal Infallible Fresh Wear. Ayan yung aking favorite. Ang shade ko dito is Golden Beige. Ipapakilala ko sa inyo yung sponge na Miine. So, alam nyo ba, na-review ko na to before 2 or 3 years ago. I can't remember. Pero ngayon ko lang siya ulit nabalikan. Meron ako ditong 4, guys. Ipapakilala ko sa inyo isa-isa yan. Unahin muna natin tong pink, yung teardrop shape na sponge. Ito yung gusto kong shape ng sponge. Ang presyo nito is 199 pesos. Alam niyo, sobrang lambot niya. Na-review ko na to before and isa to sa mga paborito kong sponge. As in, guys. Sobrang, alam niyo, available siya sa Watsons, so madaling hanapin. Tapos, maiko-compare ko siya sa Beauty Blender. So, sa 4 na to, ito yung pinaka-paborito ko. Kasi gusto ko yung ganitong shape talaga, yung teardrop. Kasi itong ilalim, ito yung ginagamit ko sa malalaking areas ng face, kagaya ng cheeks and baba. And sa mga hard-to-reach areas, itong tip. Pwede rin to sa concealer. Ayan, pang-apply ng concealer dyan, sa mga gilid ng nose. Ito naman yung roly-poly. Ayan yung shape niya. Ito, madali lang din tong hawakan. Pwede nyong hawakan dito, pwedeng sa ganito. So, may mas easier yung grip dito. So, pwede rin siya dito sa ilalim, dun yung pointy end. Ito naman, yung malapad na base, ayan, pwede siya sa malalaking areas or surface area ng face, kagaya ng noo. Itong pointy end, pwede ko rin yan pang contour. Mamaya gagamitin natin siya pang contour. Ito naman yung slanted. Ayan. Ang gusto ko naman dito, guys, is yung flat area. Kung kailangan nyo ng, kunwari, dito sa ilalim ng mata. Pwede rin kasi itong pang-apply ng powder kapag kunwari nagbe-bake ka. Ayan, pwede dito. Okay din siya. Wait lang, lagyan natin siya ng mist para mas mabasa ng konti. Sa lahat, ito yung pinakamalambot. Kung hindi nyo naman kailangan ng full coverage talaga, alam niyo yung parang well blended out and parang everyday finish lang or natural finish lang ang inyong foundation. Ito yung masasuggest ko kasi ito yung pinakamalambot. Ang tendency lang niya, mas magsisipsip siya ng foundation pero mas mukhang natural naman yung itsura sa face. Sa makeup sponges, 3 months ang itatagal. So, pag ginamit mo siya, after 3 months, kailangan palitan mo na yan. Why? Dahil, kahit naman na nililinis mo siya, naku, umulan. Ayun, kahit naman na nililinis mo siya, nilalaban mo siya, hindi may iwasan na magkaroon ng bacteria yan. So, 3 months, magpalit na kayo ng sponges. And lastly, guys, etong microfiber nila. Ngayon ko nga lang din nalaman na meron na silang microfiber. So, gusto ko yung microfiber and nag-review na ako ng microfiber sponge before. Okay siya kung nagtitipid ka sa foundation. At saka kung gusto niyo ng airbrush finish kasi hindi niya na-absorb ng husto yung foundation. So, matipid siya. Okay. So, apply natin siya. Tingnan nyo ha kung gaano ka-airbrush yan. Ganda, diba? Compare nyo dito sa kabila, mas maganda to. Parang airbrush effect talaga siya. And makikita nyo naman sa sponge eh. Hindi siya napupunta dun sa loob. Nasa outer layer lang siya. Lahat ng sponges ng Miine, guys, malambot. Kaya, for sure, magugustuhan nyo rin. And naalala ko talaga dati, ito yung paborito kong sponge kasi madaling hanapin. Sa Watsons lang siya mabibili. Okay, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na pwede siyang pang-fix ng makeup. Pag napansin nyo na nag-set na siya, tapos may area ng face nyo na parang, ay, parang hindi to well blended. Okay, so, spray lang natin ng mist. Ang gamit ko is yung hydro-firming mist naman. Okay, ito kasi yung okay sa pores, you know, meron siya kang collagen. Tapos, i-dab nyo lang yung sponge sa inyong face para maayos siya and matanggal yung cakiness. There. By the way, before nyo gamitin yung sponge nyo, basain nyo muna ha. Ito yung comparison ng dry and damp sponges. Sa concealer naman, pwede nating basahin ulit to. Spray lang natin ng mist.
para mas maganda yung pagkaka-blend out ng concealer. So, yung tip yung gagamitin ko kasi mas madaling abutin yung areas na yan. Pwede nyo rin gamitin yung sponge pag nagko-contour kayo. Especially pag liquid or cream yung contour na gagamitin nyo. Yung dulo ng sponge yung the best na pang blend ng contour. Sa baking, ang magandang gamitin is yung microfiber sponge. Dahil sa microfiber niya, meron kasi siyang, pag tinignan mo siya ng malapitan, parang may mga buhok-buhok. So, para rin siyang brush. Parang ganun. So, yun yung gagamitin natin na pang bake. Para saan ba yung pagbe-bake? Alam ko maraming nagtatanong para saan ba to? Para mas maganda yung pag-set ng makeup, hindi siya mag-cake, and para hindi mag-oil up kagad yung ating skin. So, marirecommend ko talaga to sa merong oily skin. Okay, so tatapusin ko lang muna yung aking face. Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys, na after mag-makeup, para ang kapal ng powder sa face ko. Kaya ayun, kukunin ko yung Rosewater Glow na mist para mabawasan yung itsurang powdery sa face. Okay. Ito, amoy rose talaga siya. Kukuha lang ako ng sponge para madab ng konti. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung effect sa skin. Oh, may glow talaga siya. Sobrang love ko talaga yung mga facial mist na yan. As in. May re-recommend ko talaga sa inyo, guys, kung gusto nyo ng glass skin effect. Kung gusto nyo ng glowing talaga yung skin nyo after makeup. Hindi mukhang powder na ang daming palitada. Marirecommend ko talaga tong Luxe Organix. Sobrang ganda. And, mura lang siya. 219 pesos lang siya, guys. Ang dami na nito. 100 ml, 219 pesos. Mura na siya. And ang ganda naman kasi na effect talaga. So, yun lang, guys. Maraming salamat. Sana na-enjoy nyo itong video na to at nakatulong kung paano yung aking flawless foundation routine. And may lumilipad na insekto. Kung paano yung aking flawless foundation routine, ano yung ginagamit kong facial mist and my favorite facial mists para sa oily skin, and kung ano yung marirecommend ko na makeup sponges na available sa Watsons na mura lang pero lumilevel sa beauty blender, ganyan. So, maraming salamat. Sana nakatulong itong video na to, at kung oo, don't forget to thumbs up. Ay! Meron pala tayong giveaway! Ayan. So, meron tayong in total of 10 winners. Maraming salamat po, Luxe Organix, for sponsoring this giveaway. So, ang gagawin niyo lang, guys, follow niyo lang yung Luxe Organix PH sa Instagram. And of course, ako, anneclutz. Kuha lang kayo ng screenshot dito sa video. Bahala kayo kung ano. Pero sana naman yung medyo, you know, maayos-ayos. And then, post nyo sa Instagram. Maglagay lang kayo ng pasabog na caption. Kayo nang bahala. Include nyo tong mga hashtag na to. Hashtag LuxeOrganicsPH and hashtag WatsonsPH. And tag 3 of your friends. So, yun lang, guys. Make sure na naka-public yung post nyo para makita namin. Okay? So, yun lang, guys. Ang mapapanalunan ng 10 winners, isang set nitong mga facial mists na ito na favorite ko. 10 winners in total. Winners will be announced sa IG story ng Luxe Organix PH on July 5, 2019 at 6 p.m. So, yun lamang po. Good luck sa lahat ng sasali, guys. Comment din down below ng inyong Instagram account, ha? Yun lamang po. Maraming salamat, guys, sa panonood. Sana na-enjoy nyo itong video na to. At kung oo, don't forget to thumbs up. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, make sure to subscribe. And I will see you again on my next one. Bye!